Tatlong individual na sangkot sa iligal na droga ang nadakip ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa sinalakay na drug den sa Purok 5, Barangay Maingaran, Masbate City kahapon. Kinilala ang mga suspect na sina alias Pia, 43 anyos, ang kanyang asawa na si alias Christian, 32 anyos, at ang kanilang drug den employee na si alias Corazon, 32 anyos, pawang residente ng Barangay Maingaran. Nasamsam sa kanila ang 5 pakete ng hiniinalang shabu na may bigat na 12 grams at nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Carlo Fernandez III, tagapagsalita ng PDEA Bicol, matagal nang minamanmanan ng kanilang ahensya ang mga suspect dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Approximately 2 to 3 years ago, nahuli na rin po itong mga asawang ito para sa parehang kaso din po sa drug dealing. Nasa kustudiya pa ng PDEA Bicol ang 3 akusado at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa more or less, mas mataas na po sa 70% ang ating drug clearing operation yan. Marami na drug clear. Ngayon po, ina-assess po natin lahat yan. Taon-taon naman, ina-assess po natin kung mariretain nila ang drug cleared status. Kasi ang pagiging drug cleared status, ma'am, hindi forever yan. Pag hindi po ginawa ng trabaho ng ating mga kapartners dyan sa LGU at sa barangay, pwede pong maalis ang pagiging drug cleared nila. Muling nagbabala ang ahensya sa mga nagbebenta at gumagamit ng droga na tigilan na ang masamang gawaing ito habang may pagkakataon pa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.